tayo naka. Tayo. Kasira kasi eh. Alam naman niya na may liliko. Susugod-sugod puto. Pumataw kasi eh. Hindi niya nakita yung sa unahan ko na kakanan eh. Baklas tuloy yung salamin niya. Oo. Oo, dito. Mabot dito sa likod ko. Dito kasi yung kotse, kumaan, nakasignal light, papasok dito. Siya naman umataw sa likod ko, hindi niya nakita, nakapreno na ako eh. Gagi. Naka-record yung ano ko. Upat. Tanga-tanga kasi